Hi everyone, my name is Yen. I am a Top Rated Plus Freelancer on Upwork with 100% job success. And I'm here to share what I've learned and experienced in almost two years on the platform. There are five essential steps before applying to Upwork. Number one, create your account. Syempre, kailangan mo ng account para makapag-apply ka sa Upwork. Ang papayo ko sa inyo, pag nag-create kayo ng account, siguraduhin nyo na accurate lahat ng information na ilalagay nyo. At syempre, maayos yung profile picture na i-upload nyo. Hindi naman kailangan na sobrang HD ng camera na gamit nyo. Ang importante ay malinaw yung background at maayos yung itsura nyo sa picture. Number two, verify your identity. Dati, nung nag-create ako ng account sa Upwork, kailangan ko lang i-verify yung email address at okay na. Pero ngayon, kailangan nang mag-upload ng government ID at gawin yung visual verification. Number three, find the right market. Sobrang daming trabaho na pwedeng gawin sa Upwork at sobrang taas din ng competition. Kaya kailangan mong mag-focus ano yung gusto mong maging trabaho sa Upwork, ano yung papasukin mong industry. Mag-research ka at Piliin mo ano yung fit sa'yo, ano yung mga trabaho na alam mo mag-excel ka, ano yung mga trabaho na tingin mo kaya mong aralin at makakaya mong gawin. Number four, invest in yourself. Siyempre, sa Upwork, ibebenta mo ay kung ano yung meron ka, ano yung skills na meron ka, ano yung pwede mong ma-offer sa ibang tao, ano yung services na pwede mong ma-offer sa mga client, kaya kailangan mag-invest ka sa sarili mo. Mag-invest ka sa mga bagay na gagamitin mo, mag-invest ka sa mga bagay na dapat mong malaman. Ano ba yung trabaho na gusto mong pasukin sa Upwork. Doon ka mag-invest. Kapag wala kang experience, kailangan mong aralin. Madaming ways para mag-invest ka sa sarili mo. Maraming free courses online. Meron ding mga paid courses. At kahit wala kang experience, pwede kang magsimula. Kasi sa pagsisimula mo, nag -e invest ka na sa sarili mo. May mga client din na tumatanggap kahit wala kang experience. Ang panghuli at pinaka-importante, Number five, build your profile. Sobrang importante nito dahil ito ang makikita ng client kapag nag-apply ka. Bago ka mag-apply, siguraduhin mo na maayos yung profile mo. Nalagay mo ng kumpleto lahat ng details na kaya mong i-provide. Ang profile mo ang magiging basihan ng client kung gaano ka ka-professional at kung paano ka magtrabaho. Sa profile mo palang makikita na kung chinecheck mo ba ng mabuti yung mga nilalagay mo. Kaya kailangan i-check mo siya isa-isa at maging honest ka sa sarili mo. So, ayun lang. Sa susunod kong mga vlog, itatry kong turuan kayo step by step. On my next vlog, share ko sa inyo kung paano ako na-hire in 5 days sa work Ano yung mga strategy na ginawa ko. Thanks for watching and see you next week. Bye!